Nay! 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 Na! Sinong gumawa sa inyo nito? Sino may gawa sa inyo ito? Ako, Tanggol. Walang hiya kami dito. Walang iya ka, Tanggol. Pinatay mo ang mga kasama ko. Ngayon, papayad ka. Nay, alis muna ako. Anong mayroon, Tanggol? Bakit, Nay? Bakit may baril kang dala? Wala to, Nay. Dinadala ko lang to para sa sarili ko dahil nanganib ng buhay ko. Mag-ingat ka, Tanggol. Salamat, Nay. Ikaw rin. Wala si Tanggol, pero nandito ang nanay niya. Nasaan si Tanggol? Sino ka? Huwag ka nang maraming satsat. Nasaan si Tanggol? Anong kailangan mo kang Tanggol? Walang iya siya. Pinatay niya ang mga kasama ko. Ngayon, babawi ako para sa kasama ko. Huwag! Maawa ka! Maawa? Si Tanggol, naawa ba sa mga kasama ko? Pwes, wala! Ngayon, Tanggol, makikita mo na kung sinong kabangga mo. Mabuti, nagpakita ka sa wakas, Tanggol. Humanda ka. Nay! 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 Na! Sinong gumawa sa inyo nito? Sino may gawa sa inyo ito? Ako, Tanggol. Walang hiya kami dito. Ikaw ang walang hiya. Inubos mo ang mga kasama ko. Ngayon, makikita mo ng ganti ko. Walang hiya ka dyan, Miguelito. Hindi naman yung papatiin ako. Ka! Yan ang bagay sa'yo. Doon, Miguelito.